Vice President Robredo hindi pabor sa pagsuspende ng Writ of Habeas Corpus. Kontra si Vice President Leni Robredo sa plano ni Pangulong Rodrigo Duterte na suspendihin ang Writ of Habeas Corpus. Iginiit ni Robredo na walang batayan para sa suspensyon ng Writ of Habeas Corpus sa bansa. Ayon sa pangalawang Pangulo, malinaw sa nakasaad sa konstitusyon kung kailan lang pwedeng magdeklara ng suspensyon ng nasabing karapatan na magagamit ng isang individual bilang proteksyon sa iligal na pag-aresto. Pagdidiin ni Robredo, dapat lang suspendihin ang Writ of Habeas Corpus kapag may rebelyon, invasion o kung may matinding banta sa seguridad ng publiko. Anya, pasok dito ang stage of lawlessness at kampanya kontra iligal na droga. Sinabi pa ni Robredo na hindi pa umaabot sa puntong dapat suspendihin ang Writ of Habeas Corpus sa bansa at hindi na dapat umabot pa sa ganoong sitwasyon. Suportado ng Department of Interior and Local Government DILG ang plano ni Pangulong Duterte na suspendihin ang Writ of Habeas Corpus. At ayon kay Interior Secretary Ismael Sueno, daan na rin ito upang tuluyan nagmakamit ang kaayusan at kapayapaan sa bansa. Si Julius D. Samburun sa detalye. Susuportahan ng Department of Interior and Local Government ang planong pagsususpinde ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Writ of Habeas Corpus dahil na rin sa problema sa iligal na droga sa bansa. Paglilinaw ni Interior Secretary Ismael Mike Sueno, panahon na para sa pagpapatupad ng kamay na bakal, lalo na sa mga local government units na hindi nakikiisa sa adhikain tungo sa kaayusan at kapayapaan. Yung drugs violence at saka yung non-performance ng governance natin. No? So, sabi ko, parang walang governance sa mga areas na yon. So, kasi mahirap naman yung mga projects. Marami mga projects hindi pa nai-implement doon sa mga areas na yon, in some areas. No? So, nahirapan tayo. Nauna nang iginiit ng Malacanang na wala dapat ikabahala o ikatakot ang taong bayan sa planong ito ng Pangulo. Napakalalim kasi at napakalaganap ng problema sa droga sa bansa. Kailangan din kasi ng Pangulo ng tulong ng lahat para buong maipatupad ang pagbabagong ito. Maaari din daw na ipatupad lamang ang pagsususpinding ito sa ilang lugar sa bansa at posible ding itest o i-dry run muna bago ang tuluyang pagpapatupad nito. Depende sa pagiging resulta. Maraming mga local executives ang natatakot kay Presidente dahil sa iron hand ni President. So maybe tingnan namin, parang i-testing lang. Kung hindi talaga sila mag-cooperate, baka i-implement yun ni President suspension of the Writ of Habeas Corpus. Paliwanag pa ni Secretary Sueno, halos lahat daw ng opisyali sa gobyerno ay takot sa pagiging disiplinarya ng Pangulo, kaya't bawat isa nakatuon sa pamamahalang dapat tapat at malinis para sa sambayanan. Yung iron will niya, yung talagang political will niya na ma-improve ang bansa natin. Nauna na ding sinabi ni PNP Chief General Ronald Bato de la Rosa na welcome para sa kanilang hanay ang pagnanais na ito ng Pangulo. Pinabulaanan din niya ang mga ulat na posibleng maabuso ito ng mga nasa kapangyarihan dahil kahit nga daw may suspensyon ng nasabing writ o wala, kung abusado talaga ang isang pulis, gagawa ito ng pang-aabuso. Kung maganda naman ang hangarin ng isang pulis, paniguradong hindi ito pang-aabuso. Matunog na po ngayon ang salitang Writ of Habeas Corpus, mapabalita man sa radyo, telebisyon at maging sa mga pahayagan, ito ang pinag-uusapan. Pero ano nga ba talaga ang ibig sabihin nito? At sa tuwing kailan ito maaaring suspindihin? Alamin natin yan sa ulat ni Pauline Requesto. Ang motive, grabe ang bakbakan dito, ang baka akala ninyo. There's a rebellion, there's a rebellion being waged now in Mindanao. At kung magkalat itong still lawlessness, I might be forced to, ayoko. Warning ko lang sa kanila yan, ayoko. Kasi hindi maganda. But if you force my hand into it, I will declare the suspension of the Writ of Habeas Corpus. Nagbabala si Pangulong Rodrigo Duterte na maaari niyang suspendihin ang Writ of Habeas Corpus kung magpapatuloy umano ang rebelyon sa Mindanao. Ayon sa Pangulo, mapalalakas din ng naturang hakbang ang kasalukuyang kampanya ng pamahalaan kontra iligal na droga. Subalit, ano nga ba ang Writ of Habeas Corpus? Ang Writ of Habeas Corpus ay isang kasulatan na nag-aatas para sa isang individual na madala sa korte upang matiyak kung may batayan ba ang pagkakaaresto nito o hindi. Sa madaling sabi, ang Writ of Habeas Corpus ay isang safeguard laban sa warrantless arrest at illegal detention. Nakasaad sa konstitusyon na ang due process ay batayang karapatan ng bawat Pilipino at isang warrant of arrest na inisyu ng korte ay kinakailangan para idetine ang isang tao para sa krimen. Sa kabila nito, may ilang probisyon din sa konstitusyon na naglalatag ng kondisyon para masuspindi ang writ of habeas corpus. Nakasaad sa Article 3 na maaari itong suspendihin sa panahon ng rebelyon at kung kinakailangan ito para sa kaligtasan ng publiko. Bagamat pwede nang maaresto ang isang individual ng walang arrest warrant, mananatili ang karapatan nito para magpiyansa kahit pasuspendido na ang writ of habeas corpus. Sa kasaysayan ng bansa, unang nasuspende ang writ of habeas corpus noong 1950 nang mag-issue si dating Pangulong Elpidio Quirino ng Proclamation 210 para labanan ang communist rebels. Sinuspende rin ito noong 1971 ni dating Pangulong Ferdinand Marcos matapos ang Plaza Miranda bombing. Ang pinakahuli ay noong administrasyon ni Gloria Macapagal Arroyo nang suspendihin niya ang writ of habeas corpus sa Mindanao matapos ang Ampatuan massacre. Samantala sa kaugnay na balita, hindi dapat mabahala ang publiko sakaling ituloy ni Pangulong Rodrigo Duterte ang planong pagsuspende sa writ of habeas corpus sa kaguluhan sa Mindanao at problema sa iligal na droga sa bansa. Mula naman sa Camp Aguinaldo, may report si Brian De Paz live. Go ahead, Brian. Waila, magandang tanghali. Dapat alisin ng publiko ang agam-agam kung suspindihin man ng Pangulo ang writ of habeas corpus dahil sa terorismo at illegal na droga. Ito ang sinabi ni AFP spokesman Brigadier General Restituto Padilla ngayong araw kasabay ng ceremonial turnover ng donations mula UP Vanguard sa AFP. Ayon kay General Padilla, ang armed forces ay malaki ang kaibahan ngayon kumpara noon o lalabag sa nakasaad sa ipinatutupad na batas. Nakahanda ang AFP na irespeto ang kapakanan at karapatan ng mamamayan. Nakahanda rin ang sadatang lakas ng bansa na sundin kung magkaroon ng desisyon ng Commander-in-Chief ukol dito. Pangunahin sa tungkulin ng sandatang lakas ng Pilipinas na bantayan at pangalagaan ang seguridad ng bansa. Ayon kay General Padilla, nakasaad naman sa batas ang mga kondisyon patungkol sa suspension ng writ of habeas corpus. Naniniwala ang AFP na pag-aaralang mabuti ito ng legal team ng pamahalaan pero sa kasalukuyan ay wala pang natatanggap na kautusan ang AFP ng kaugnay sa suspensyon ng writ of habeas corpus. Muling nanindigan si Pangulong Rodrigo Duterte na hindi ititigil ang kampanya laban sa iligal na droga sa kabila ng mga banta sa kanyang buhay o pagpapatalsik sa kanya sa pwesto. Ako hindi ko hayaan ito. I would consider it a failure. Na mawala ako sa presidente tapos ganito ang sitwasyon. I would be terribly disappointed. But ako, impeachment, see? As long as I am impeached or I am killed, and the reason is because I was just trying my best to do something for my country, that's it. I don't need the praises and everything. It is not worth my work. Pero bukod sa problema sa droga, ayon sa Pangulo, may isa pang kinakaharap na problema ang bansa, partikular na sa Mindanao region na kung lalala umano ay mapipilitan siyang suspindihin ang writ of habeas corpus. I will try to connect because there is a rebellion. Ang maute, grabe ang bakbakan dito, ang baka akala ninyo. There's a rebellion. There's a rebellion being waged now in Mindanao. At kung magkalat itong still lawlessness, I might be forced to. Ayaw ko. Warning ko lang sa kanila yan. Ayaw ko. Kasi hindi maganda. But if you force my hand into it, I will declare the suspension of the writ of habeas corpus. Not martial law. Wala akong balak sa politika. But I will, kasi wala akong remedy. I cannot issue an order without a valid. I have to build a case one by one. Itong sa police na meron po. Sa ilalim ng konstitusyon, maaaring suspindihin ng Pangulo ang privilege of the writ of habeas corpus sa loob ng 60 araw kung may rebelyon, paglusob o invasion at kung kailangan ito para sa kaligtasan ng publiko. Ayon sa Pangulo, maaari niyang ipatupad ito para mahuli ang mga responsable sa paghahasik ng kaguluhan. Kapag nangyari ito, maaaring arestuhin ang sinuman kahit walang arrest warrant. Ang writ of habeas corpus ay hinihingi ng isang partido sa korte upang utusan ng Estado na ilitaw ang isang taong nasa kanilang kustodiya. If you don't give me a choice, then you box me in a corner and I find myself helpless because we have, kaya nandyan yan eh. Those are really provisions intended to protect the Republic of the Philippines. I can be ordered by the Supreme Court, stop it, but there are things that they cannot. And maybe I will not stop. Eh, bahala, sabihin ko na muna, tapusin ko to, tapos I can go to jail. By all the charges that you can think of. But this country, in my time, will not deteriorate any further. Ginawa ng Pangulo ang pahayag sa kanyang pagdalo sa launching ng Pilipinong May Puso Foundation kung saan binigyang pagkilala ang kanyang yumaong ina na si Soledad. Panauhin din sa nasabing event si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo.